Ilocano Haponesa here. Minasan konnichiwa. Minasan daisuki dayo. Sabi nila, ba't daw ako? May Ilocano, English or Tagalog. Landaw. Ang ituroy, mami. Paano na? Sige nga. Na-practice ako. Ito na. Ate, nakita niyo ba? Yung luwang ko? Pa? Anyanan. Yata. May pitak pa. Sa bagi. Haan kasi. Nakadikos. May taldam. Sa sumo. Papakainin ko sana ng pagay na kinuha sa taltalon. Hay, naku. Nagrigat na. Tagalog, Ilocano, English, Japanese.